the values of love, understanding, patience, courage, faith, hope, and love. And since when we were young, me as the ST President of AINOC and as the President of the Girls Scout Movement of the Provincial Council, gintubuan kami sa nanay ko sa maayong mga limutot. Ang munang nakita niyo ay di sa edad ako ng pinaka-big ko na babae. Ako na pinakamalain na public servant. But never I stoop down sa ila level because I know myself. Kilala ko nga may kahadlok sa Diyos. Kabalo ko nga akong magservisyo. Tulid sa akong talipusoon. Kakatutuon ka gugma na wala sa may pinilihan sa syudad sa Pilipinas. For those who love me and chose me, I love you. Sa tanan na nagpili sa akon o kung wala nagpili, I love you todo. Sa mga hapon, masakit ang akong tagipusoon. Pero kinahanglan ko magpakabakol para sa tanan. Hindi ka mo magkabalaka. Kung buligan ako, ang aton na pulo ka mga konsihales, we will have the best voice in the city council. We can still push for transformational leadership or progress for Iloilo City. Ang poder wala sa mayor, yara sa mga konsihales. So gusto pala ninyo ay isa na lang magdumala sa atong syudad? Gusto pala ninyo? Ano dapat po aton? Pulingan ang pulo ng mga takbo ng mga konsihales na may magkano ng mga impluensya. May